Gandang hapon guys. Dito tayo ngayon sa Trinoma, nakapila. So Trinoma, tapos SM North. So dito tayo guys sa ginagawang LRT 6 yata ito. So ayan guys, malapit na matapos itong LRT 6 na ito. Hindi ko alam kung 7 o 6. Ano to? Bubuksan na yata ngayong, ang alam ko lang malapit na buksan. Baka bago mag-December. Bubuksan hanggang SM Fairview, hanggang dito sa SM North, Trinoma. So ito guys, dati nagkasuhan itong dalawang ito, Trinoma at saka SM. So hindi alam kung saan nilalagay yung station. Mga swapang sa pera, diba? So kaya natagalan ito kasi nagkasuhan pa sila kung kanino ba ilalagay yung station. So panahon ni Duterte, ang ginawa, sa gitna lang linagay. Yan, nasa gitna yan. Dugtong yan sa MRT ng EDSA. So kaya kung galing ka ng Fairview, kung galing ka ng Fairview, kung pupunta ka ng Makati, hindi ka na bababa. So bali dugtong-dugtong na siya. So ganyan kagandang pag natapos ito guys. Pero ang problema rito, hindi naman ginawa, pinilaki yung kalye. Kung ano yung kalye noon, yun pa rin yung kalye ngayon. Naglakihan ng mga mall, pero yung kalye, yan pa rin, late pa rin. Kaya sobrang traffic dito guys. So bali dyan sa kabila guys, Mindanao yan dyan. So dyan naman dadaan ang subway. Yan. Yung subway natin mga boss, ano yan, hanggang airport yan. So mag-uumpisa siya ng Valenzuela, Caloocan. Actually Caloocan pa yan hindi Valenzuela. Pero Valenzuela daw yan mag-uumpisa Bulacan. Talagay ko idudugtong yan dun sa airport ng Bulacan. Kaya pag natapos to guys, ginhawa na talaga. Pero palagay ko yung traffic yung pa rin So dito kami nakapila guys. Ito. Itong Trinoma parang hindi naman tinatao Alam mo yun, parang kakaunti ang tao dito. Ito guys, na halaman nito, ang ganda nito. Nagdala ako nito sa bahay, hindi tumubo. Mahal ito Mahirap pala patubuin niya. Hindi kayo nalubog ng baha? Hindi kayo nabutan? Ang daming naipit Yung isang taxi namin naipit sa Santa Misa yata. Ano yan? Hindi na tumirik. Tirik? Buti na banat yung nabu, ano yung... hindi na nakaalis Patulak na. Hindi na siya nakaalis. Malubog na. Battery. Natanggal naman.
Natanggal naman yung battery niya. Computer box. box yung computer. Computer box dapat matanggal. Masisira pag tanggal ang battery. Oh, pero Oo. Kasi, pero lilinisin mo. kasi pagka ano, pag nakakapit pa yung battery, unang mag-grounding yung ano, computer. Tanggalin mo ito, pag-tube ba? Oo. Tanggalin mo yan. Pagka ano, patutuyuin na lang yun. Hindi ka masira. Pero mahirap mabasa kasi Oo, mayroon po. puta isang buwan ka makakalabas. Ang upuan natin isang buwan yan. Hindi natutuyo. Ang tagal eh. So, nakipagkwentuhan tayo dito sa mga kasamahan ko. Natanong ko sila kung nabaha eh. Hindi ko sinabing nabaha ako. Lakad-lakad tayo dito guys sa Trinoma. Ito, Medical City. Mabula ako na naman yun. Yun naman, semento. Okay, maganda yung patag yun. Mas maganda rin yung paglalagyan. Ay. Lakad-lakad lamang, walang pasahera oh. Doon sa kabila guys, Ayala Mall yun. Ako pala, isa lang mayari nito. Itong Trinoma at saka yung Ayala Mall, isa lang mayari niyan. Yung Ayala na yun. Tsaka itong Trinoma, isa lang mayari yan. Talaga hindi pa ako nakakapasok dyan eh. Dito lang ako sa labas lagi. So ayan guys, may sumakay na. May bagong bukas dito yung ano, Medical City. Pa picture pa sila.